Gagawa tayo ng pizza dough. Ayan ang mga ingredients ko. Unahin na po nating ilagay ang 2 and 1/4 yeast sa 1 cup of warm water. Then, idagdag po natin ang 3 tablespoons na oil, cooking oil, sa 3 cups of flour. And sugar. Also, 1/2 teaspoon salt. Idagdag po natin yung yeast na tinunaw sa warm water. Balutin natin ng cling wrap at